30th anniversary Ano concert. yan? Yung Lolo, August 24 na Saturday night featuring the ABS-CBN Philharmonic Orchestra. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Chaco Gibbs, Constantino Moira, Oregano. siblings, Bansot Ni, and Regine Velasquez Alcacid. Get your tickets Yung juice. now. Naman, Ngayong Diyos. Biyernes, abangan ang mga bagong karakter. Anong gusto mong sabihin natin kina Aling Beth? 2018 na. Wala nang panahon. Tingin. Kamusta ang tulog? Tingin. Ayos naman po. Ay, bakit ang Tingin. ganda? Pakita mo nga dito. At nakaabang na ang paghiligan. Sarap. Walang lahat. Pwede ba tayo mag-usap Sarap. ng pribado? Ang plano niyo? Pinapili na kami dito. Habang may Uy, dito ka tumingin. Ito pinapagawa ko. Ano ba yun ang sinasagawa ngayon? Makita mo kita, Ami. Ang probinsyano. Paano mo nguyain? Nothing by surprise. Panunukin. Dinadaya mo naman kami. Hindi mo naman kinakain eh. Stronger than heartache? Kailan ba talaga pag nagmamahal ka, masasaktan ka rin? Subukan mo para malaman. Nilalandi mo lang. Nito, mahina. Akin na lang to. Akin na lang. Love at the wrong time. I love you. Okay, please. Pag sinabi ko ay can't breathe, ibig sabihin ito. Kabida lang. She's dating the Ayaw gangster. kainin. Sunday, 3:30 p.m. Kainin mo na kung kakainin mo. Kapamilya.